Tingnan niyo guys, mga kambing dito sana. Nakatali. No! Tapos ang body Ingrid. Yan. Tapos meron sila doon pato. Ayan o. May pato ba yan? Anong tawag dyan? Bibe? Hindi ko alam tawag dito eh. Itik ba to? Hey! That one. What happened? Mommy, what, mommy, mommy? See what happened? That one have black. I don't know what happened. That. Don't disturb us! Hindi naman yan ano. Di ba ito yung sa amin tawag sa Bisaya, gansa? Mahabang leeg. Ito yun. You can catch the goat. You Ito can yun touch. guys. You touch the goat. Sila You goat. touch. Yeah. Dito yan guys sa ano. May nag-invite sa amin dito kainan dyan no. Dyan may nag-invite kainan kasi may bata na pinatuli. Yan. Invite kami ni Mr. Tinuli yung anak ng anak ng kaibigan niya. Okay guys, short video lang po tayo. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo.